And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nagmahal ako ng drug addict. Hi DJ Rocky. Matagal ko nang sinusubaybayan ang programa mo. And I hope one day mabasa mo ang storya ko. Itago mo na lang ako sa pangalang Stacy. At ito, ang aking secret file. Lumaki ako sa Batangas. Year 2018, nagtrabaho ako sa Maynila bilang isang sales representative. 3 years ako nagtrabaho sa company. Nanirahan ako sa mga tita ko habang nagtatrabaho ako. Naging maganda naman ang buhay ko sa Maynila. Lahat ng gusto ko, nabibili ko. Cellphone, relo, kwintas, na ginto. Nabibili ko. Galing sa pinaghirapan ko. Ang routine ko araw-araw, trabaho at bahay. 3 taon. Ganun tumakbo ang buhay ko. Then year 2021, nag-decide ako ng mga puwahan. Subukan ng pagiging independent. Nagawa ko naman. Pero mahirap pala. Ako ang nagbabayad ng upa, tubig, kuryente, at pagkain. Lahat ng yun kinukuha ko sa sahod ko. Dagdag pa rito, naging madalang ang trabaho dahil may mga ilang branch kami na nagsara. At isa doon yung branch na pinapasukan ko. Kaya sobra akong nahirapan. To the point na nanghihiram na ako sa mga tita ko ng pangkain para lang makaraos sa araw-araw. At dahil nga naging madalang ang pasok namin, bored na bored ako sa bahay. Hindi kasi ako pala kaibigan. Nasanay ako nung naninirahan ako sa tita ko na mag-isa lang, na bahay, trabaho lang. Kaya hanggang sa nangupahan ako, ganun pa rin ako. Babait naman daw ako. Pero ayoko lang talaga ng atensyon mula sa ibang tao. Hanggang sa isang araw, naisipan kong mag-download ng isang dating app. Marami akong na-meet. Pinapupunta ko sila sa bahay. Para lang, alam nyo na. Bored kasi ako eh. Minsan 2 beses sa isang linggo na para bang halos naging pokpok ang pagganap ko nung nasa Maynila ako para lang hindi ako mabore. Then one day, sumama ako sa kaibigan ko para sunduin yung isa niyang kasamahan sa inuman. Ang iniisip ko rin naman,
maging marespeto sa mga nakikilala ko. So eto na nga. Nasa kalagitnaan kami ng inuman. Sabi ko sa kaibigan ko, tara na. Hindi pa naman uuwi ang kasama mo eh. Pero ang sabi niya, saglit lang daw. At habang tumatakbo ang oras, may lumapit na mga lalaki sa akin. At isa na ron, si Frey. Hindi niya tunay na pangalan. Nakipagkilala siya sa akin. Inabot niya ang kamay niya sa akin. Tinanggap ko naman. Sabay snob. Tapos noon, pinapashot na niya ako. Hindi pa naman ako madalas uminom. Pero dahil nakisama ako, ininom ko yun. And then nakaramdam ako ng pagkahilo. Umupo ako sa labas. Napansin ko na lang na hindi ko na kayang iangat ang ulo ko. Nakayuko ako. Nang biglang may maramdaman akong humawak sa dibdib ko. Hindi ko na lang pinansin. Kasi nga, ang gusto ko lang naman ay matulog. Maya-maya pat, nakaramdam na ako na may nagtaas ng isa kong strap ng damit at blazer ko. Ganito kasi yung suot ko, DJ Rocky. Nakasuot ako ng bralette, tapos high-waisted short, laban na laban. Sinubukan kong imulat ang mga mata ko. Napansin kong si Frey pala yung nagtaas nun. Natuwa ako. Kasi, hindi naman niya ako masyadong binastos. Nagpahatid na ako kay Frey. Sabi ko lasing na ako. At nung time na yon, lockdown, so mahirap lumabas kasi may mga pulis. So walang takot, hinatid niya pa rin ako. Hanggang sa may humarang sa amin, tanod. San daw ang punta namin? Sabi ko sa tanod, sa bahay ko. Sabay irap. Buti na lang at pinayagan kaming makauwi. At yun na nga, sumunod na umaga nagulat ako kasi may nakayakap sa bewang ko. Nanlaki talaga ang mga mata ko. Tas sabi ko, sino ka? Then sagot niya sa akin, asawa mo. Napayuko talaga ako noon. Gusto ko siyang murahin. After noon, pinabayaan ko na siya. Nagluto ako ng breakfast at pinakain ko na siya. Sabi ko, after nito umuwi ka na at baka hinahanap ka na ng mga magulang mo. Then ilang araw ang lumipas, hindi pa rin siya umuwi. Nasa akin pa rin ang lalaking ito. Hanggang sa nagdesisyon siya na ipapakilala raw niya ako sa papa niya. Kukuha lang daw siya ng mga gamit niya. Nanlaki talaga ang mga mata ko. Pero wala na akong nagawa. Naging legal kami. Okay naman siya. Sweet siya. Hinahatid ako, papuntang trabaho. Tapos pag uwi ko, tatanggalin niya yung strap ng heels ko. Magluluto siya ng para sa amin. Nakakakilig. Then ilang araw pa ang lumipas. Nalaman ko na may anak pala siya. 4 years old na babae. Nagulat ako. Pero wala naman ako magagawa. Hanggang sa kinuha niya yung anak niya. Kami nang nag-alaga. Sa mga sumunod na linggo, nahihirapan na ako sa trabaho ko. 2 linggo, ni-lockdown ang mall. So wala akong trabaho. Doon namin naranasan ang hirap.
Nangungutang siya para may pangkain kami. Nakikipagkita siya sa mga bakla niya. Magpapabayad para lang may pera kami. Hanggang sa lumipas ang isang buwan, naisipan niyang magtrabaho ng medyo malayo sa amin ang anak niya. Ako pa rin kasi ang nag-aalaga ng anak niya. Nagtrabaho siya sa ibang lugar habang ako'y nagtatrabaho. Para lang may mapag-iwanan ng anak niya, hinahatid ko yung bata sa lolo niya para lang bantayan. Maglalakad ako ng 20 minutes ng naka-high heels kasama yung bata, papunta sa lolo niya. Ayoko kasing sumakay. Nangihinayang ako ng sobra. Tapos, kukunin ko na lang uli yung bata kapag out ko na sa work. Ganon ang naging routine ko. Deep inside, pagod na ako. Pero dahil mahal ko si Frey, titiisin ko yun. Hanggang sa nagdesisyon na yung mga kapatid niya na pagstayin ako sa bahay nila. At ang sabi nila ay makakaipon pa ako at hindi pa ako mapapagod na magbantay sa bata. Tinanggap ko yung offer nila. Nanirahan ako sa bahay ng boyfriend ko kasama yung papa niya at yung isang kapatid niya. Naging maayos naman ang buhay ko sa kanila. Naninibago nga lang ako kasi bagong tao sila at nakikisama pa ako. At ang matindi, wala yung boyfriend ko, nasa ibang lugar pa. Morning routine ko sa bahay nila, maghuhugas ng plato, magdilinis ng bahay, magpapakain ng bata, tsaka ako mag-aayos papuntang trabaho. Ang eksena ko, tatakbo ng naka-high heels with matching bruha effect kasi wala pang suklay. Naranasan ko rin pumasok ng trabaho na wala pala yung isang strap ng bra ko. Tapos naka-tube pa ako. Nakakahiya. Paulit-ulit nangyari sa akin yun. Hanggang sa dumating na yung araw na dumating na yung boyfriend ko. Doon na siya uli nakatira sa bahay. Magkasama na kami. Pero parang walang kami. At hindi ko alam na meron na pala siyang jowang iba. Habang ako yung nag-alaga ng anak niya. Ako ang nakatira sa bahay nila. Makapal ang mukha ko kasi pinagsisiksikan ko pa yung sarili ko kahit ayaw na sa akin ng tao pero deadma. Kahit masakit, titiisin ko. Ilang buwan ang lumipas, naging kami uli ni Frey. Naging maayos ang takbo ng buhay namin. Kaya lang natanggal ako sa trabaho dahil puro absent ako. Hindi nila alam ang totoong dahilan kung bakit nag-absent ako. Wala kasi akong pamasahe. Kaya hindi ako makapasok ng trabaho. At doon na nagsimula ang kalbaryo ng buhay ko. Binubugbog niya ako. Sinasakal niya ako ng walang dahilan. Gumagamit na siya ng mga oras na yun. At hindi pa rin ako nagpatinag, doon pa rin ako nakitira sa bahay nila. Naisip ko magtitinda na lang ako sa labas ng bahay nila. Tapsil sa umaga. Tapos magluluto naman ako ng lugaw sa hapon. Balot at penoy sa gabi. Walang pahinga sa trabaho. Ginagawa ko ang lahat para makapag-ambag, para mabuhay, para mahalin din ako ng taong mahal ko. Pero si Frey, pag nakagamit siya, imbes na mahalin niya ako, susuntukin niya ako. Minsan may mga sugat ako sa mukha, minsan may mga black eye. Nagtitinda akong naka-face mask para hindi makita
Yung mga pasako. Yung bugbog sa akin, sa mukha. Naiiyak na lang ang mga kaibigan ko sa akin. At lagi nilang sinasabi sa akin na, Stacy, hiwalayan mo na yan. Pero lagi kong sinasabi, okay lang ako. Baka naman kasi magbago. At iiiyak ko na lang ang sakit ng nararamdaman ko. Ganun ako magmahal eh. Martir. Kahit ilang buwan niya akong binubugbog, hindi ko pa rin siya iniiwan. Kasi naniniwala ako sa kanya na magbabago siya. Magbabago siya para sa akin. Isang araw, sa daanan, pinagsusuntok niya ako. Kitang-kita ng lahat ng mga taong pambubugbog niya sa akin. Hiyang-hiya ako. Pero hindi ko pa rin siya iniwan. Kasi inisip ko na kapag iniwan ko siya, paano na siya? Sinong mag-aalaga sa kanya? Paano yung anak niya? Ganun ako magmahal, DJ Rocky. Ibinibigay ko lahat. Di bali nang walang matira sa akin, okay lang. Hanggang sa sumunod na buwan, nanirahan kami ng jowa ko sa bahay ng pamilya ko sa Batangas. Naging masaya yung buhay namin. Araw-araw kaming magkasama. Nakikita kong masaya siya. Yung saya na hindi niya naranasan sa pamilya niya. At habang tinititigan ko siya, naisip ko, sana siya na lang habang buhay. Hindi baling ako nilang yung wasak. Basta buo siya. Ganun ko siya kamahal. To the point na nakikita na ng pamilya ko kung gaano ko siya kamahal. Then ilang buwan lang siya sa probinsya namin. Nag-away kami. Bigla na lang siyang bumalik ng Maynila kasama ang anak niya. Iyak ako ng iyak. Tinatanong ang sarili kung nagkulang pa ba ako. At sapat ba yun para iwan ako? Iniisip ko yung mga naging paghihirap ko sa anak niya. Iniisip ko yung mga paghihirap ko sa kanya. Baliwala lang pala sa kanya lahat ng yun. Naiiyak ako habang ginagawa ko itong storya ko. Miss ko na siya ng sobra. At kung nakikinig ka man, Frey, isa lang ang hangad ko sa iyo. Magbago ka na para sa anak mo. At sana'y mahanap mo na yung taong magmamahal sa'yo. Alagaan mo yung anak mo, ha? Mahal na mahal kita, B. Muli, ako si Stacy. Isang transgender. At ito, ang aking secret file.